Mas mamatay ko dali. Pag-vlog, buwis buhay, pag-vlog, best. Hello guys, it's already 1 a.m. and we're just looking for some 1 a.m. na and mangita sa mga open na pagkaon. Mga bobo! Nasabot ko ko dyan. Nangatulog na mo? Wala, gabi ka. Hilong kaya kalibutan magsaba-saba. Alagay ko. Yan, mangita sa may pagkaon kay gigutom. Ingani yung life jay. Kadlawon magkaon. Sa lang ka baboy. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Rosta dadaling ko hanggang mamatay. Di na pwede lumiko. Di na pwede umatra. Abang bongs mo, awkward kayo. O yan, so mangita sa may I'll be back. No label na store. Ayan, nag-order lang kami ng tubig. Yes, ito lang talaga yung inom. And so halatang halata naman na 1 a.m. na kasi ganito yung face namin, di ba? Lo, ang laki ng mukha ko dyan. What the? So, matagal-tagal din ako hindi naka-vlog because super busy last month. Ayan. Medyo lutang si Akach. A few inches later. Ano man siya ka na marag slideshow, ay kuha naman. Go! Dala ng Pilipinas. Ayun, ma-copyright.
Na-copyright dun sa YouTube, visit. Dami siya, no? Just woke up pa. Eyelashes. What? Pak bongga. Di ba yung mga ibang babae, pag makikipag-date sa something ka-date nila, ganito. Minsan tatagod. Pero ako pag nakipag-date sa isang lalaki, hawakan mo ako. Ganyan lang. Ay, kan. Kan. Ganyan makipag-date ang mga hindi ayun pag inarte dyan, no? Arte ka mukhaon pero pag minyo na bito mo, di ba? Manambok ang yapon mo. Diba talab? Talab? Manambok ang yapon. Asan tambok, day? Kaya, Mangyab. ilasan! Oh my God, so sexy. Sarang ka. Oh. Oh my God, so chubby! So ayan, manamig kaon sa mga gikanaan ganina and I don't know kung asa na po padulong karon. Oo. Ilam na diya ko kasi madunggal ka sa tong vlog. At tingnan natin mga galipang libok tangi. Sa kon eto. Ayan, we eat balot. Dito na tayo kakain. Siyempre, alam mo dali mo. Ano ba yung kin? Ay magkano to? 17. 17. Kanya mo na ba, bebe ka? Hawak-hawaki. Review. Ganyan. Yung kadiri ko kumain. Ano ba yan? Sabaw ng tinola? Kita yung kuko ko madumi. NANI?! Manaog kaon og balot. And ako rang nagkaon. Kaya di siya wa siya nagkaon. Ngayon wa ka nagkaon. Busog po ako. Wala, ako lang nakaubos ng lomi. Tapos, ito yung pinaka-favorite na part ko. Ayan, take out. Bring home. Yung kain ko kasi kain lang. Yung kanya lamon. Kaya no matter, baboy siya. Ayan, ito na. Sarap kaya dito. Yung matigas-tigas niyan. Yan ang hindi ko nakain. Ito yung pinaka-favorite. Yung puti na maite. Sa puti ko. Puti nga. Gahe. Kato na yung mong gatuan. San Andres Bukid dito siya. Motor siya ang mga straight sa Talipapa. Going to Talipapa. Kato na sila. Mga tulog na sila. Tika lang, putang Kaya ka. ina, mamatay tayo. Hi. Orang. Hi, perfect. At least mamamatay tayo ng busog. At least mamamatay tayo ng busog. Unexpected vlog din siya. Kaya wala lang, karoon gananong vlog, di ba nga? Gana-gana ako mag-vlog and problema sa kong edit. Nakapunin kong edit basta mag-vlog ko, mag-edit na po ko, di ba naman na sa sound effect na background music, di ba? Anong pinaglalaban ko? Kung gustuhan mo yung mag-vlog, Meng. Masama na siya. Vlog tayo kin, sumasayaw. Tara, hasa. Na may tao, dagtunto. Dagtunto. Hindi. Ay, mo din siya ang Mga ngaruling tayo. Tapa King. Ay, Tapa Supreme din siya mo. Dani may kakaon. If every time nga alanganin namin sa pagluto sa balay. Charot! Yaman. Muna sa balay. Ito na guys. Grabe na ito ko. Ayan. Aray ko! Yung ulo to. Ay, ko tilap. No joke. No joke. No joke. So I think dahil na gud na. Yak ko may na. I think dani ra ma-end ako. Mas mamatay ko dani. Pag vlog
buwis buhay pagba-vlog best. Mora ni ang cause of death na ko vlogging. Aso nana mo gatukan na bibi basin gap mo gyapon ng cause of death tungod sa balot inarabihan nga balot. So sorry kayo. Bye bye guys. Nana mo ah. Bye bye. Thank you for watching.